So yun nga guys, no? Try natin yun na pag-vlog kasi 1k na tayo. And pinangako sa mga nag-subscribe sa amin na kung mag-1k na tayo, mag-upload na tayo ng video. So katapos ko lang kumain, tsaka di pa ako naligo. Maliligo muna ako tapos di ko alam kung ano yung tutungan ng video na to. Gusto ko lang mag-upload kasi syempre nangako ako sa mga nag-subscribe sa atin, tsaka bahala na kung ano yung kakalabasan ng first vlog natin. Nahiya pa ako po, Nick. So mamaya na lang guys, maliligo muna. 1 hour later. So yun nga guys, nakabalik na tayo. Pagkatapos ko naligo kanina, kumain na din ako sa yung oras na din, sa 2 na din ata. So di ko alam kung anong yung patutungan ng vlog talaga na to. Kasi siguro normal naman siguro na naging ganito tong unang video natin. Kasi nga, syempre, hindi naman tayo dating vlogger. Parang ano lang, parang wala lang. Kasi kanina, pag open ko ng camera, naglalakad lang ako. Tapos pag open ko ng camera, hindi ko naman malayan, nagsasalita na pala ako na nag-intro na ako. Kaya gusto ko nang ituloy na, okay, nag-1K naman na ako. So, gawin ko na yung promise ko sa mga nag-subscribe sa akin. Kaya, di ko alam kung saan talaga patungo to. Basta, isasalita lang ako sa sarap ng camera. So, yun guys, salamat sa mga nag-subscribe sa 1K subscriber na naniwala sa akin. Since, wala pa ako dito sa inyong nag-attract pa lang ako na sana mapasok ako dito sa bahay na to. Nung mga time na nag-edit pa lang ako sa mga page, sa mga Facebook page ng mga streamer, and sobrang in-attract ko talaga na makapasok dito kasi yun yung parang dream ko talaga na gusto kong makuha. Kaya yun, pinarsipi ko, nag-attract ako. Wala akong ibang ginawa kung hindi mag-edit. Kahit na wala pa kaming kahit wala kaming wifi sa bahay, ginagamit ko lang ng is data. Maglulod ako ng 50 pesos. Utang ako sa magulang ko kay mama. Utang ako ng 50 pesos. Tapos yung 50 pesos na yun, iloload ko. Pre-register ko. Yung sa Globe. Tapos dapat hindi ko maubos yung data. And guys, kung naubos yun ng 2 araw, wala na akong gagamitin. Kasi nga, syempre, inutang ko nga lang yung Globe. Tsaka, yung sahod naman dati is, sakto lang, ganun. Ito pang mahirap nun. Wala pa akong sahod. Nayuutang ko na sa magulang ko, sa mga kaibigan ko. Kasi pag nagsasahod kasi ako, yun, ano, parang ano lang, wala sa akin yung pera. Parang, sige, hanggat may panggastos, ganun. Bili ako ng bili ng pagkain, libre ako ng libre sa mga kaibigan ko. Especially sa mga churchmate ko kasi, parang, diba yun naman kasi yung use ng pera, yun, ibili. Kaya para sa akin guys, kung hanggat may pera, sige, bili ka ng mga gusto mo, pinaghirapan mo naman yun. So yun, hanggang sa di ko na mamalayan na wala na pala akong panload, wala na akong panggastos sa gagamitin ko bilang editor. Syempre noon kasi daily upload din ako sa mga Facebook page, ganyan. So yun, sa pag-attract ko, dito na ako. And hanggang sa ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala na andito ako. Nakaupo ako dito sa place dito, sa pinag-i-streaman nila dun kay Boss D. So para sa akin guys, sobrang worth it. Sobrang thankful ko kasi nga,
alam naman natin na sa dami-dami ng tao, libo-libo na gustong pumasok dito. Isa tayo sa pinagpala ni Lord na ibigay yung dream. Although malungkot kasi nga naiwan ko yung ministry ko sa church. Sa mga hindi pa pala nakakalam, isa po akong Christian born again and isa po akong musician, multimedia church na sa church namin, kaya hindi madali na iwan mo yung ministry mo na ganun-ganun lang. Kasi ngayon guys, every Sunday naman umaattend ako sa Zoom church service sa Japan, sa Foursquare, Tokyo Foursquare Church, Japan. And yung pastor ko namin doon, yun yung senior pastor namin doon sa Pangasinan. Kaya parang nakikita ko naman na all goods naman, wala naman nagbago sa akin, ganito ganyan. Yeah, yun. Nabablang ko kasi guys, hindi nga talaga ako sanay magsalita sa camera. May kakulitan ako, yes, kakulitan ako. Alam dyan ng mga kaibigan ko sa Pangasinan, mga kasyos nito, kasama ko sa music team, may kakulitan ako. Pero pag ito nagsasalita ka sa camera, nung mag-isa mo na parang, wala. Hindi ko alam guys, kung matutuwa kayo, hindi. Sa mga pinaggagawa ko ngayon. Ngayon, wala. Puro pasasalamat lang yung maririnig nyo dito. Kasi yun nga. Walang imposible kung nanalig ka sa Diyos. Walang imposible kung pinagkatiwala mo sa kanya lahat. Ito na siguro yung time para may balik ko naman yung mga pinaghirapan ng magulang ko sa akin. Ito na siguro yung time na tumulong naman sa mga tumulong sa akin. Ito na siguro yung time na na pinagkalob din sa akin ni Lord upang sa gayon may balik yung mga hirap hirap ng mga magulang ganon. And isa sa mga goal ko ngayon is tumulong sa pamilya at sa ministry sa church. Syempre hindi mawawala sa akin yun guys. Hindi, kasi family na yung tingin ko sa nila. Sinusuportahan pa rin nila ako na ito ganyan. Nagme-message sila sa akin isa-isa. Pinakamusta nila ako. Pati pag pagkain, yung mga kung anong oras ako kumakain, nire-remind nila. Kung tumatawag ako sa kanila, pag nakikita nila akong parang malungkot, pag nakikita nila akong umuubo, sinisipon, concern sila sa akin. Yung difference hindi difference. Yun siguro yung bunga ng pagsasama namin as one family. Lalo na nung kasagsagan ng lockdown, walang araw na hindi kami magkakasama. Kasi nga, syempre, yung sa amin din, magkakalapit-lapit lang din naman kami. So yun, parang dun talaga na-build yung relationship namin as one family, as one thing. Tsaka, thankful talaga ako sa pamilya ko at sa mga kaibigan, especially sa mga ka-church mate ko, sa mga team, sa CGM team. Shoutout sa kanilang lahat at hope to see you soon guys. Miss ko na kayong lahat. And alam ko magkikita pa naman tayo. Hindi malabong mangyari kasi lipat din kami ng Pangasinan. Nice one! So, yun guys. Yun lang yung gusto kong sabihin na kung mangarap kayo, lubos-lubosin nyo na wala namang imposible sa pangarap lang naman yun. Wala ka namang gagawin eh. Mangarap ka lang.
And kung nangarap ka, sabihin mo nang gawa. Yun lang yun. Kung nangarap ka, sabihin mo nang gawa. Sabihin mo nang pray. Yan. Siyempre, kung nangarap ka lang, na pangarap lang na wala ka namang ginagawa, parang iniisip mo. Wala. Wala ang mangyari. Kaya, kung nangarap ko guys, make sure na sabayan mo ng gawa at panalangin. Kasi pag nagawa mo yun guys, wala, walang imposible. Makukuha at makukuha mo yung mga minimit mo sa buhay. And yun lang guys, salamat sa mga sumuporta talaga sa akin. Kasi dito na ako sa EE House. And napakasaya ko, sobrang saya. Hanggang ngayon, di pa rin ako makapaniwala sa kung ano yung narating ko ngayon. And marami pa tayong tatahakin sa buhay. And sana dalangin ko na gabayan ako ng Panginoon. Sa, ganun din ang mga pamilya ko. Sa lahat dito, gabayan kami. And yun lang guys. Salamat sa panonood sa video na to. Kahit first vlog ko ba lang. And hindi ko alam yung mga sinasabi ko. Basta yun lang yung gusto ko iparating sa inyo. Puro pa sa salamat. And salamat ulit sa mga nanonood guys. And hope to see you soon on my next vlog. And God bless. Bye bye. Dahan, lumalamig. Ayaw mo na sa akin makinig. Sa tuwing galiti ko lang ang bibig. Kala ko pag-ibig natin to unconditional, pero di pala ito'y one-sided nga yung critical. Ilang taon din na na-depress, suicidal. Sanis pa pamali, body na puno ng chemicals. Daming lumandi kasi alam nila may money, right? Hirap din pumili kasi di sila yung wife type.